Sopokoma. Liman. 14. 14 sila pa lang. Tayo mga sanggan, tula na ako pa ng pariyaw. Sa puwan na nung pagpakin, poko pa ng pariyaw. Bepok tayo mo si Seth, picture kawanap kayo na po siya ka dito. Sawa mau, karata po riyaw, ang team sa puwan. Kariyaw na po sa kawanap picture ka, tarata nawawa dito. Sawa mau, karata silu, ew, ang yellow. Kasi na pa dito, Seth, sawa mau, karata susit ang sepal sisikila po first. Menpok tayo, Anlina Rupunay. Kawanap mo rin Anlina Rupunay, Sobia Materne. Picture unanap, kayo na po siya ka dito, Anlin Saway Pagi, Saway Mau, Karata Paul Riau. Picture sa kawanap, pangala, kasi, dito, Anlin Pagi, Pintanawab, Katser Pagi, Karunang Karata Riau. Runner po first, no out. Strike Riau. Kasi luna pa dito ang Limpaki, Pitaway. Short stance, patad na puman short stop, short center, Karata. Save po first, taga second, Menpok tayo, Sophia Materne. Kakanap po rin Sophia Molian Cornelius. Kayo na po picture kakanap. Katara dito, Sophia kila Paki ang away picture. Tapper sa walil. Pitawa Karata. Keso. Full base. Menpok tayo mo Molian, kawanap mo rin Molian, Latoya. Full pace, no out. Menpok sang team Sapon. Molian pag-iwas shortstop Tapper. Kasela second, out on second. Ementilta save on third first. Menpok sang Sapon pitcher Latoya. Out ew. Runner po first, second, pitcher ononop. Kayo na po siya, katita Latoya Pak, Pirtaway, Pirlalo, Karata. Anlin Kasusan third, Tatoon, Molian Kasusan first, Marara la third. Kasusan Marara dito, Molian sa Marara dito, Katsa Tapper, Karata Molian Tilka, Latoya, runner. Menpok tayo sa team Sabon. Extra Iler Julieta Mix. Kawanap mo rin Julieta Mix. Etina Alec. One out. Menpok tayo Julie. Kawanap kayo na po dito sa wapag utang strike. Karata strike Riau on team yellow. Karyaw na po siya, katita Chuli katan na pok, kano mo shortstop kasi na Tapper, tak, karata Chuli kasi mo left first, save. Menpok tayo, Etina Alec, kawanap mo rin Etina Cholet. Runner po first, one out, kayo na po siya, pitcher kata, Etina pok, Pirtaway, short standard Tapper, patatla karata. Kasi mo one away. Save po second. Kamo nga runner na po first. For second, go out. Menpok tayo. Limay Smith. Kawanap mo rin Limay. Orose, kayo na po pitcher ononop. Keter, kayo na po. At dito, sa Wemao, Karata Paul Riau, ang yellow.
Kariyaw na po sa Sokat Tanawawa Tita Lime Paki Pir Tanawawa Shortstop third Paki Tapang Suwalel Karatarak Onet Kasaw Namos Kasaw Namos Karata out on second safe on third Karata out Riyaw on Team Sabon runner na po first third dan po tayo na Orose Yohanes Pitcher kaganap kasya kagayaw na po dito Soemaw Karata po Riyaw Orose Kariyaw na po saksok at dito Soemaw 3-1 ang Orose Kasiluno po so Katanawawa dito strike Karata full count Nasino po kaskasungsok at dito Orose pak sa walil Karata strike out Okay, sa buwan ka nagailara pupok-puko pa ng pariyaw katilita tenpaw karataw katalan ten paminanaw san pakair lupti kaisu matalaning kulugol ten isak paw lupti kayo sogas kulugol ten paw kaya mo masasintaw lang pa kupa ng pariyaw lupti kaisu anut pakadok lupti yellow anut tabnap masih kesew Kesew mamna wali mamna pakair ay mga wugatag yaw na pungan Lee Sabon Libre kasi nalimpokon mo ba? Kasi kaila Nandok kang kulawok Kuya, ibang kolam ini. Uya. Simbol, cepat lah. Pitcher Cup kayo na po dito Suwalin Park kada po taging karata ball Riyaw strike Riyaw ang Suwalin Kariyaw na po kagona pitcher cut tarata nawaw at dito Suwalin Park Pirti Welit grabe nulit kasulat tapper Kaseta to karata Suwalin to the po first Pitcher ka pong sapon Pinigala short center left fielder Kariyaw na po sok kayo na po atito Soemaw karata Paul Riyaw strike ang lupti kaisu runner na po first no out Kariyaw na po kakonop so katanawa watito Soemaw karata Paul Silu Paul Pau karata Tiffany and Sepal ala po first
Menpok tayo sa lupti kaisu Lorena Charlie. Runner na po first, po second no out. Pitcher kaganap. Batter kaganap kayo na po sok dito. So ay mau karata Paul Riau. Kariyaw na po kaganap, pitcher kaganap. Kariyaw na po sok dito Lorena Becky Piro na po right kesawa dito. Kauli lagi karata Nita Riau po toys. Suwalin keso tinta pon Tipanisa keso tinta pon Lorena na po second menpok tayo Nicole Solomon. No out ang lupti kaisu runner na po second. Pitcher kaganap catcher mo man po na lahat. Kayo na po sok na wawa dito. So ay mau karata Paul Riau. Pitcher kaunap Kariyaw na po kaganap sok at nawawa dito. Flat karata Paul Silu ang lupti kaisu. No out. Kapaw no po dito Nicole Bak Pirti Walid Rapang pagit tapper sa walil karata Lorena Keso wasang second at third. Barara dito home Nicole Keso sangong Keso lalat iya run home. Menpok tayo Marcia Samuel pitcher kawanop Marcia katkatenteng kayo na po sok dito sa mau karata Paul Riau ang lupti kaisu. Pitcher sa kawanop katar dito sa Marcia Pokis sa katanawa pitcher pagi tapper sa wata party karata Marcia Keso tau da po first. Menpok tayo pitchers ang lupti kaisu Insulin Johnson. Kaganap mo rin Insulin Titra Solomon. Pitcher kaganap catcher Alalaw at runner po first. Insulin kaganap kayo na po sok dito Insulin Baki anaway shortstop tapper sa way quality Ati wali karata Marcia asang first keso alalil third. Uta po third. Insulin sa mararatala uta po second. Menpok tayo Titra Solomon. No out ang lupti kaisu runner na po second po third. Pitcher kaganap kayo na po sok dito Titra Paki so walil karata strike Riau ang lupti kaisu. No out runner po second third. Pitcher kaganap Kariyaw na po sok at tanawa dito Titra katang dapak ang shortstop tapper di kaseta third tapper sa walil karata Marcia Sipit dito Tita Boom Titra Keso away first tau na po second. Menpok tayo Melinda Samuel. Kaugana po rin Melinda Judy Charlie. Runner po second third. Pitcher katar kayo na po dito Melinda Poki ala third tapper tap para tayo silin moment Keso sinisugat dito tau na po Titra Sipit at Keso tau na po Melinda Keso sa first Keso tau po second. Menpok tayo Judy Charlie. Kaganap mo rin Judy Perno Tiwi. Runner po second no out. Pitcher kaganap kayo na po sok dito flat karata sa mau Paul Riau ang lupti kaisu. No out runner po second. Judy mo man napareta na peta kaganap pitcher sa kaganap kariyaw na po sok dito Judy Baki Babo karata Riau ang lupti kaisu. Riau ang lupti kaisu. Catcher mo manalat pitcher kaganap
Pitcher kawanap, batter kawanap. Karya kasiluna pusok, Judy Paki, Pirwele. Short center tapper, sawal quality karata. Melinda Keso asang second out of third. Woman Sepal Sisigata, draw tapo, Judy Woody po third. Mentok tamo Perno. Mentok Murun Perno. Kesia Petrus. Tayo man, mentok Perno kayo na po sok nawawati ka Perno kila sa wepag ya pa strike karata strike Riau ang team red runner po third karyaw na po sa sok at nawawati ka Perno po kaya uso stop tapper kaseta first sawata perla karata Perno pass first hadawi second chuti asang third ati da pilika Iya, so begitu kita tidak tahu tak puter. Mga coaching sapon, mga kalayaw, yun mga player. Menpok tayo mo, EH, ang Lubti Kaisu, Kesia Petrus, kayo na po dito, Kesia Perk, Pirti wala po look. Right, Kesoda Tapper, pero asang third, dito home. Kesia ng Tota Pokers. Tayo mo menpokopok sang Lubti Kaisu. Suwalin, no out ang Lubti Kaisu. Runner na po first. Kayo na po pitcher cutter dito. Strike. Para ta strike Riau ang Suwalin. Pitcher sa kawanap. Catcher alalot. Pater honop. Karyaw na po shock. Suwalin Paki. Pirway po sa kan. Karata Kesia Keso del po sa kansa Keso mararati la third Keso ati la third Uta po safe po third Suwali Tota po first Magpuk tayo sa Lubti Kaisu Tiffany Chanson runner po first third no out pitcher cutter kayo no po ati to Tiffany Pok yan o shortstop tapper takala ati mo takiway sa likarata Kesia Sepal Sisik akan tahu kapung Suwalin Kesko Tiffany Pokpok Murun Rakaros Tauli third hati ke Suwalin tahu Tiffany Keso run no out on Lubti Kaisu Menpok Taimo second base woman Lorena Charlie pitcher kawanap kayo na po shock dito so mau karanta Paul Riau on team red karyaw na po shock dito flat karanta Silu Ew kasilu na po kawanap so katanawa dito Lorena Paki adu na Paki Jawata Perti karata Lorena Keso Tauda po first menpok tayo Nicole Solomon no out runner na po first pitcher kaganap kayo na po shock dito flat karata Paul Riau o Nicole karyaw na po sa kawanap pitcher cutter tanawa at Nicole Buck ati wait rata party patatla karata Ras Keso tauda po first safe po second mentok tayo mo Marcia Samuel kawanap pitcher runner po first second no out pitcher kagonop kata dito kayo na po Marcia katangga pok sa walil karata strike Riau ang Lubti Kaisu karyaw na po sa kagonop so katasang nawa at Marcia Paki sa walil karata strike out ew ang Lubti Kaisu runner pinam na po first po second nagpok tayo pitcher Lubti Kaisu Insulin
Pitcher sa buwan kawanap katar dito kayo na po flat karata Paul Riau strike ew Riau na po pitcher kawanap katar dito so mau karata Paul Slu Kasiluna po kawanap sok nawa at din siling Baki Pirtiway Rasit Keswantap oh sawalil Karata Lori na Keskiso Nicole Keskiso Insulin Keskiso at Lori na Tilta Om Nicola do Tilta Om Insulin safe for second Mentok Taimo Titra Solomon Kawanap Melinda Samuel Full meme. Awang one out ang Luptigaisu runner na po second Pitcher kawanap kayo na po shot nawawati ka titra Baki ano sosap nagrap karata out Riau ang Luptigaisu Mentok Taimo Melinda Samuel out Riau ang Luptigaisu runner penam na po second Pitcher kawanap kayo na po shot kadita Melinda Baki sa katiway Bata naman po tingnan karata Isilin Makiaki Keso Marara Keso Agati to Melinda sa Keso Pitcher Toda po Melinda Keso ato Toda po third Mamanabangkan natin ito Purway Among Manpet Chuti Charlie 2 out ang Luptigaisu runner na po third Pitcher kawanap kayo na po kawanap sok nawawati ka flat karata Paul Riau ang Chudi Kariyaw na po kawanap sok katanawawa dito sa flat karata Silu Ew ang Chudi out Riau ang Luptigaisu runner na po third Kasilu na po sok dito Chudi katanda pak Pirway po raset ano wala po lit Chudi kasi sa Melinda at na po Chudi pass first alat pass la second base Chudi sa Mera Rato third Mamano waway latito utang kan run home Sugar gawe. Sugar kumay. Meman. Pangay meman sek. Mentok Taimo Purno out Riau ang Luptigaisu Pitcher kawanap kayo na po sok Adita Purno Baki ano may pitcher tapper kasala first tapper out karata 3 out ang Luptigaisu ano mas hasanut sa Waliali